Lieutenant Colonel Jerome Wangki, Hepe ti Philippine National Police, iti siyudad ti Bataca, karagiti agos usar ka naglaklako iti may parita droga, ngay sardang ti aramid tapno saan ang matilyo dagitoya. Dahito ti nagbali na sarita na kalpasan ti pan nakarestar ti maysa nga high-value individual nga agtawan na iti 50 ka nagnanaod iti barangay Magnuangi ti Naso nga lugar. Nasa dinno, umabot iti 10,800 pesos ti balor ti droga nga nakumpiskar manipod iti sospek. Kuna ni Wangki, saan dagito nga agtalnaging gana nga adulat ta, dagito may report kalakwada nga agus usara ka naglaklako iti kontrabando. Tinalagipan na dagiti umili nga adu dagiti kakaduwada, karunaan iti barangay, nga agsipsipot iti saan nga napintas nga aramid, nga isuda ti agi-report iti biyang ti Philippine National Police. Nagkaroon po tayo ng operations ng anti-illegal drugs in coordination with PDEA, PDEU, and other units at nagresulta po ito ng pagka-aresto ng isang high individual target ng PDEA. At ito po ay successful, na-aresto po yung tao at siya po ay kasalukuyang nakakulong ngayon at na-file na rin po yung kaso, na-inquest po yung subject natin. Dati po bang may kaso yung subject natin? Based sa investigation natin is reported na po siya na gumagamit noon. She's a user and now parang nag-escalate na po siya, parang nagbebenta-benta na rin siya hanggang sa naging pusher po siya. Gaano kalawak po yung binebentahan niya? Dito lang sa Batak, pero yung pinag-source niya is from other places. Pinipick up niya lang sa isang lugar then dinadala dito sa Batak. 1.6 grams which is equivalent po sa 10,800 na worth ng alleged shabu. Nakulong na po siya noon, sir? Hindi po siya nakulong pero may mga reportage na ganong pangyayari. Para iti IFM News, sa Idol Bernadette Toledo, Tatag, IFM.